Guys, part 2 na niya siya guys. So, this is Eric Kilot of Vigo City, Double Soul Manapol Films. Welcome to my channel. Part 2 na siya guys. Please subscribe, like, and share. Love you guys.
Matagamay. Balik. Balik. Matagamay. Nagpasa kagapon? Di masa ka? Di ka nang natural nga adlaw ba? Wala rin ang pinili hapon, muntang riyot. Balik, balik. Ay, balik, balik. Ay, palayo. Kaya wala rin, ano ba kung magbertahan? Diyan naman yung matandog mo. Kwan. Kaya lang, hindi wala kong buwan. Jimbe pa kung mahirap magalaw. Ngani po style. Ada ara. Mas pag yung puglana. Hindi ko kung naglana ba? Oh, balik, balik. Mahirap ang kalawat ko na.
Yun. Ay! Ay, Nga pala. Arami kayong tulog ba? pabulkit ko. Dito orang maghapon ba rin? Now, now, wasa na ganda yung guwan? Basta magpahilot. Ay, tulog mo ba? Di ba ito rin yung trauta? Ruglawan ta ko niya kapoy nga. Ako eh. Pasuhan lagi. Parang yung kontra ba? Lalo tayo. Really? Ang bang tambal mo dito nito ng Red Horse. Na, ito ko na. Ang bang tanduay ko daw. Pwede naman tayo sa kalungnek. Daot na kasi mong lawas. Ha? Daot na kasi mong lawas. Paglim ba? Sige ho na nagkagaw. Puli na yung anak ba? Ha? Puli na yung anak. Oh. Rawag mo na sa barangay na ay, isa magkajut na tayo kay Dula ko. Okay na. Okay na niya. Oh. Puli na yung anak niya. Sikon. Sakit. Pero makalang ang yun. Doon. Ay, isa pa. Isa pa. So, makadungong ko lang, nahiga. Nahilawas na. Yung pilot mo. Hindi na siya, suki po. Anak. Sige, suki po na. Anak ako rin yun ya. Pilot ko ada Robina. May doon. Nagulayo. Kanang di barang, kapila, dadadre. Barang, ignorangan. Ay, ito baru mo ang bayi. Hmm? Babae, taga lagi. Ano man? Dito mo pa na mo. Sige mata. Ya, Yan. sige lagi po lagi daw. Ako rin yung ganito. Bada. Sabi ito daw. Ano? Ano nyo? Ano? Pagka ka na? Ano? Kabuhin niyo mo, sagol pag ipanahot. Ano? Ano, sa paspos kaon eh. Inig-uli niyo ron, isi ka ba ng balay? Dapat kung ako anak. Ilag dan. Nagkuna. Subuon ni mo siya, inig-uli, na may baligya dito sa silingan ng ayos ng tagas. Na, tama na ako mo tinahan. Na may baligyan ng ayos ng tagas. Tingnan niyo mo, nabalo man siro ka ng ayos. Reviewan ang kaldero. Reviewan ang kaldero. Tapos butang tong ice. Silurot kong ayos. Buwakak, kaya di mo na masuot, taas man. So di na mo buwakon, mangita kay kaldero dako. Hindi na matagal. Tubig. Sa buwan ni mo, at isa ka basong tubig. Sa buwan ni mo isa ka basong tubig, karon pagkabukal, isa ka bukalan lang. Ibutan mo sa duha ka mag. Tapos inuman siya karon nga init kayo. Nga di ko ka mapasok. Bukal anak, di pa mahilis. Isa ra ka bukalan. Di pa mahilis ang ayos. Dili, di pa mahilis, wa pa sa mo bukal. Di napa man ang ice. Kailan mo na mo eh. Pag anak, yung anak ka na wala na. Hindi ko na mabukal o na pang ice. Oh. Pag bukal niya, yung man, butan mo sa isa na kabukalan. Bantay, dito kasi paglingin, nahurot lang tubig. Okay, butan mo sa duha kamag, inom ka nun. Kung halimbawa, pag alas 5, makainom ka. Halimbawa lang, alas 5, alas 6, alas 7, kamagin mo. Tulo ha, waag yun siya para mamaayo dito. Tulo ka ayos. Dili, isa na. Ako. Alas 5, isa. Manakaginom. Wala ka po kapag alas 6. Pag alas 6, di mo na po. Unay nabiling tubig dito, iyabo. Buhat ang po alas 6. Kung match alas 6, wala na. Alas 7 na po. Paghimo na po kag alas 7. So, katulog ka. Hugna, tulog ka hugna. Tulo pagpabukal. Oh, alas 5, alas 6, alas 7. Isa, lain na sa guys. Ayos na. Wala. Ay, halo. Ayos na yun. Eh, kato sa buwan mo sa kabasan tubig. Lagi o. Mora to. Nagubad lahat. Siguro na ko. Ilaha to. Ilaha to. Wala mahimo nila. Sa buwan po nila tanway yung uban. Inuha ko na. Ang gabi sa kasagol, tubig lagi mo siya. Okay kayo. Ayos pa. So, isa ka ice, tapos sabog, isa ka basong tubig. Alas 5, alas 6, alas 7 ka maghimo. Mana.
Pagkaugma katulog yapon. Pero bago mamahaw, bago ka maniudto, bago manihapon, nakainom na kadag nilaga nga ice. Kuha na nimo. Sige ha. Wag na ka para maaliw ka. Kaya kani mo ang kabuhi man anong gitugnaw ka. Ha? Isa ko sa orang dagan ng inom tubig. Wala na. Palit ko dyan ko. Kaya Kuan yun. ala Mo sa una. kung kalinturaw tang nainit atong lawas, mo na gitawag og over fatigue. Pero kung gikalintura ka nga gitangkaso ka, gitugnaw, pas mo sa kaon. O na siya ha. Dili ra ni kaisa na napasmuhan ka. Niabot na yung time. Nagkaroon ng gusto mahaw ko alas 10. Dili na siya sa Oh, alas 10 yung produce ko alas 3. Wala na siya ha. Kaya ka nang kabuhi, pag di kini mapukuhan siya, magkaduga niya, ang tao, manakot, maglangaw, buti. Gino. Ano ba na, magkapag-tapos yung bato, ano ba, mahadlok utas. Gusto mo naman na. Pero mahadlok na po ng mga suga-suga. Sige, paniraglit. Ya, ma-stricto na. Mana, diferensya. Ano naman? Kaon mo di ba kadaon sa taon? Kaon, basta sige pagkakaon, pero wala sa time, di po Japon mo. Sige mo kaon, sige pag mainit, pero ang bangutan na unsang orasa. Orang ni na Ay, naniuto ko kuha, taga na una, wala na medya, di na mao. lapas na no. O, nanambok mo ko kinaon, nanambok ka, kaya wala pa ng pagmawas, mapitil ka. Ang goodbye ka. Kaya mo sa ice, ha? Pero ganun. Ay, kalimot talaga ni para BGC. Inom mo sa ikaduha nga taso, ha? Ayaw pag inom, bugbog na ron, ha? Itong ininit ang inom, ha? Kaya masuhong na. Lawas ya pelulung mata ba. Dibalik sa mata.
Ay, kato siguro ng kanay man. Auntie. Sauce. Ay, sus. Tama, ma'am. Ulo. Wala akong daanan. Si ante da. Pero siguro to.